Hi, hello guys, welcome back to my channel. This is your Ilonggo vlogger from Iloilo City. I'm Cliff Acosta. Yes. So today's video guys, mag-update ako ng mga sa video na ito. Ano pong ginawa ko this past few months kasi wala na si Michelle. Michelle passed away. As you remember, passed away March 8, 2023. Alright guys, so it's early morning, 9 o'clock in the morning, and I'm outside. Labas po ako ng bahay namin. Sa likod to yung store ng parents ko. Yes, today's morning, punta ako ng La Paz Market. I'll buy some cat food and dog food para sa alaga namin na iniwan po ni Michelle. Yes, so sa lahat ng mga subscriber dyan, hello. Gusto ko mag-shout out muna sa mga lahat ng mga subscribers namin. Before, lakad muna tayo. Gusto ko po mag-shout out sa mga subscribers. Hello! Alright guys, so before anything else, shout out muna sa lahat ng mga sa mga subscribers. Say hello. And I have one avid subscriber and she's from Cebu. I hope she'll be watching this video. Hello. And her name is Maricel de los Reyes. I would like to shout out to her. Galing pa ng Cebu. I hope you're watching. I hope she's watching. Yes, hello. Good morning. I'm going to La Paz Market. Maricel, also, I would like to promote my shout out muna. Gusto ko rin i-promote, gusto ko rin i-shout out yung mga kasambahay po ng working po sa amin store. Si Pearl in the morning, tapos si Christine and Grace for nighttime shift. Hello sa inyo da. Okay, so gusto ko rin i-plug pala. I have another channel aside of this Cliff Vlogs. I also have a reaction channel. I hope you support that channel. And doon sa channel na yon, I upload reaction videos. Nag-invite ako ng mga friends na mag-react kung anong video nga gusto ko i-react sa kanila, like Jollibee commercials and others. Yan. Also guys, gusto ko rin i-plug. Meron po kaming new channel. Ang channel? Yes. Meron kaming, may nagsabi vlogger, gusto mong shoutout siguro. Hello. Hindi, go-vlog ma'am. Yes. Gusto mo mag-shoutout ma'am? Gusto mo mag-shoutout ma'am? Gusto mo mag-shoutout? Yes. Sige, follow kita. Ano lang, shoutout lang. Shoutout! Kay sino? Sino gusto mo i-shoutout lang? Panawagan ba sino? Pamilya mo? Ay, hindi na. Bata mo? Shoutout sa lahat dyan na nanonood. Cliff Acosta. Cliff Acosta. Anong shoutout sila mga friends? Sino galing alam mo, ma'am? Gambi! Gambi. Oh, sige. Okay, thank you. May nag-shoutout pa sa dalan, oh. Yung mga pass by the shoutout lang. Gusto mong shoutout sa channel ko. Thank you. Alright guys, so may nag-shoutout pa. Hindi ko man, taga La Paz din sila, taga La Paz. So another shoutout rin. Gusto ko pala i-promote yung we have a new channel titled Panay Ikot. Sa mga gusto mag-watch dun, I'm also there. Ako po cameraman and with my partner, Mark Victor J. Sapanta. Support ka mo dyan where we going around Panay Island promoting our culture, yung mga food, yan. Dito po sa Panay Islands. Titled Panay Ikot. Yes, kasama ko po dyan si Mark Victor Sapanta. Yung friend ko yan sa music career ko. So, visit lang kayo. Nandun sa Facebook, may kami na Panay Ikot. And sa YouTube, Panay Ikot. Yes, thank you for watching there, ha. Subscribe. Yes, subscribe. Okay. So, sa lahat din ng mga mga classmates ko, high school, hello. Thank you for watching. Update ako guys sa mga ginagawa ko this past few months. Okay guys, so dito na ako sa La Paz Market. I hope you see makita nyo yung location site ng La Paz Market. Ito po.
Sarap po. Ayan guys, yan pong La Paz Market. Inano pa, on construction pa sila. Ayan guys, oh. On construction pa yung La Paz Market, hindi pa natatapos. So, yung mga shop ng La Paz Market, ilagay sa may, sa may road, main road. Ayan po yung, yung La Paz Market na, na art. Yan po, I hope you enjoy. Yan. Ito po yung La Paz Market. The La Paz Market is ongoing. So, siguro it takes 2 years pa siguro na matapos yung La Paz Market. Hindi pa sure kung kailan pa ang matatapos yung paggawa ng La Paz Market. So, yung lahat ng mga shop, transfer sila sa itong side. Diyan o. Yung La Paz Market. Yung mga shop ng mga yung mga batchoy, yung mga coffee shops, so we'll be going there. Let's go. Alright guys, so pupunta na ako sa La Paz Market. Bago ako magbili ng cat food at saka dog food, muna ako. Batchoy muna ako. Super hid ako sa batchoy. Super na miss ko yung batchoy sa La Paz Market. Let's go. Let's go. Batchoy muna. Ayan. Batchoy. Dito po sa La Paz Market, damo mga batchoy di. Marami mga batchoy. We have Nix. Makapili ka dito 3 na batchoy. Ayan o. Meron po Nix La Paz batchoy. Ayan. So hindi ako dyan. Meron din Ted's. Ayan o. Ted's batchoy. Hi sir, good morning. Mayroon man di Dekos, batchoy, gusto nyo? Meron man di netongs. Gusto nyo mag-netongs? Ayan, oh, mag-netongs. Pero, ayan po, netongs. I hope you enjoy. Kain muna ako ng batchoy sa netongs. Ano galing dito bola? Pinaka size bla? Ang mega. Yes. Sige. So ito po yung netongs, loob ng netongs. Transparent sila for the location site. Hindi pa yung original na location kasi nag-transfer sila. Yan po yung mga display nila ng netongs. Itsura. Diyan po yung cashier, ayun o. Tapos meron sila mga shirt. Gusto mo mag-order mga shirt for mga shirt. Netong shirt. So kain po tayo batchoy. So let's eat guys, batchoy. So guys, sama wala pala nakakaalam. Ako po, Filipe Acosta. Yes, I'm from La Paz, Iloilo City. Kung saan po nag-originate yung La Paz batchoy. I hope you enjoy guys. Kain muna, kain. Yan. Yes, thank you. Alright guys, serve na. Ito po yung La Paz batchoy guys. On the 5 and 6, on the 7 and 9. The condiments. Yung lang ba? Yung sabaw lang. Sabaw. Maricel. O sabaw. Maricel o. Sarap o. Sabaw. Ang sarap ng sabaw. Batchoy na batchoy talaga. Tapos let's try yung lahat ng sahog with the soup and everything. Wow, sarap niyan. Ano? Guys, batchoy. Listen. The best batchoy. Paborito ko itong batchoy. Wow. Look at all the ingredients, man. Yan, may mga chicharon, may mga liver,
Yung sabaw, yan the noodles, the Mickey noodles. Well, ako sa Batchoy, let's go. Alis na ako. Let's go. Doon ako, tidaan sa La Paz Market. Alright guys, this is what La Paz Market looks like. Ito po ang nag-transfer ang mga shop. Sir, ayos lang. Ayos lang, Sir Philip. Hi to my vlog. If I feel alright, then I say yes. I'll be wonderful tonight. Taga-vlog ka sa mga. Yes. Hi, how are you? Ano pala, ng musician to. From the band Baghari. Alright guys, so ito na. Pili ako ng cat food. Ito po ang La Paz Market namin po. Yung mga section ng mga ano, vegetable section. Ayun sila lahat oh. Want to buy some vegetable sa market. Ito na. Yan. Na ano ko pa yung band na Baghari. Yes. Yung Baghari na band. Siya yun si Philip Paloma. Yan. Siya po yan sikat na Ilonggo band artist. Dito yan sa Iloilo City. Ayan. Dito po sa La Paz Market. Ayan. So, ito po yung bilihan ko ng mga cat food and dog food. Ayan na po. Ano nga? This one for my dog. And this one for my cats. Ayan o. Cat food. Tapos yung dog food. Bumili. Hindi na ako naglalakad kasi mainit na. Ang ginagawa ko, sakay ako ng sikad, pauwi. So tayo ng sikad. Pauwi, let's go. Yan, sakay na ako sikad. Let's go. Ang sabi ko, ito yung building. Yung building ng call center. Tapos ito bahay, ang sabi ko sa picture. Nakasikad lang ako ngayong uwi. Ayan. Let's go. Ano ko sana yung avid customer na mag-shoutout sa video. Pero hindi siya. Kung pangapi pa siya. Hi lang. Mura lang, mura. Ang kape, puro. Mura ko ng kape. Alright. So guys, that's all for this video. I hope you enjoy. Mag-update pa ako ng mga pang ginawa ko these past few months. Nawala na si Michelle sa buhay natin. So, ito lang muna yung end. Yun, papasok na ako, papakain ng mga pusa. Alright, so don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para sa mga latest ko ng mga videos. Bye!